Kinamusta no ning CLTV 36 News anya mo kadong Domingo na ning Nobyembre reng mapilang ortelano king balan na ning Bacolor. Kenny Abalumi at inok ng nokem pamananam ding aliwa ka rin karelang kayabi. Pauli ra rimiyaya liwang sangkan. Kalupan na ning mata sa presyo na ning fertilizer at gasolina. Ampo ang problema king paranum. Tutuwa na la naman ding ortelano at NOB sang lungub king farming ding kayanakan. Akakit na naman kanuning dating senador at farming advocate ay Kiko Pangilinan ang problemang iniya. Inyang ngening atin bayong mi talagang SK officials kareng balang barangay, mahulaga kanong manimuna lareni kareng proyektong pang-agrikultura. Dapat may mga programa sila bilang kabataan kung paano pasisiglahin ang agriculture sa mga barangay, yung mga urban gardening, yung mga gardening sa bakuran, lalo na sa rural areas, napakahalaga niyan. Kesa kasi kanuking mananamat manakitan mong ana malibo yung bulan, mas pipilinan da kanureng anak ing mantun aliwang kabiyayan. Naintindihan natin yung hesitation ng ating mga kabataan, pero dapat hanapan ng solusyon yan. At isa sa mga solusyon ay yung suporta ng gobyerno para gumanda ang farm inputs, maging available, mga pataba available, suporta sa ayuda, nariyan, para tuloy-tuloy ang pagtatanim ng ating mga magsasaka. Bang mas manawa ang kabilyan darang ortelano, dapat ya kanong sali directly ang gobyerno kareng farmers at fisher folks at king ustong presyo. Hindi naman dapat kumikita ang gobyerno pag bumibili ng pagkain. Dapat yan tulong direkta sa magsasaka. Pag gano'n na nangyari, dadagdagan ang kita ng magsasaka, tama na ang presyo sa pagbili ng gobyerno, pati ang mga middlemen, mapepuwersa na rin itaas ang kanilang presyo dahil may bumibili ng kakumpetensya nila. Sasabihin na ngayon ng middlemen, teka muna, hindi na natin pwedeng baratin kasi ang gobyerno bibili ng direkta sa kanila. So tataas na rin ang presyo nila sa bilihan ng gulay, ng palay, ng bigas at iba pa. King kayang pamanungkulan king gobyerno, meging prioridad ng pangilinan ng kayang advokasya king agriculture. Tinatakya muna man ni kayang slogan, hello pagkain, goodbye gutom. Bistaman kasalungsungan niyang alima kalukluk, susulong na pamurin kanuing kayang advokasya, inya dela na king private sector niya. Midaraw na kanong trainings kareng estudyante dikil kang organic agriculture at aliwapang inisyatibo. Samantala, November 3, inyang menumpaya ang negosyanteng Francisco Chu Laurel Jr. ang timong Agriculture Secretary. King kayang pama ni muna king mesabing opisina na sana kanong pangilinan ang magtagumpeya. Base sa aking nabasa, ang isa sa una niyang ginawa ay, sinabi ay kakausapin niya yung stakeholders. At magkikipagkonsultahan siya sa mga agri-organizations, networks. Importante yun dahil napakalawak ng agriculture. So I wish him all the best. Sabi ko nga sa post ko na ang dalangin ko sa kanya, unahin ang kapakanan ng magsasaka at mangingisda. Ipaglaban niya ang mga magsasaka at mangingisda, ang ating food producers. At naway siya'y magtagumpay sa ganitong focus. Ako, Inke kayong Talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.